made your day. What's up po, kasangkayan? Ako nga po pala si Yantin. a proud Kalahinyo. Welcome to our channel, Yantin Twentyseven. We create cool dances and Fun vlogs! hi po, kasangkayan. Ako nga po pala ulit si a proud Kalahinyo. Ano po, sabayan niyo muna akong mag-warm up. Hey! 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 Yun. Tuto ko po sa inyo kayo ay Officially Missing You Dance Challenge Tutorial number 64. Yes po, kasangkayan. 64 tutorial na po tayo at salamat po kay G kasi we're still alive and KAYONG! Yun. Pinasikat po ito ni LODS Rey Baylon na isa sa pinaka malupit na dance moves dito sa Pinas, ang Mastermind Rey, aka at Master Bay or at Baby Bay sa TikTok po. Doon nyo po siya makikita rin. Yun. Pero before that, gusto ko muna magpasalamat sa inyo kasangkayan kasi pinanood nyo rin po yung Ring Tutorial number 63 ko po. At sa mga hindi po nakakanood, ilalagay ko po yung link sa dulo po ng video na to or sa end screen. Ayos po. At saka po gusto ko rin po magpasalamat sa YouTube supporters namin na sila Ma'am and Sir para po dito sa napaka-cool na t-shirt na to. Papayat din ako. Wait lang. Sinama mo, parang nangaasama porque chubby-chubby tayo eh. Maraming salamat po ulit, Ma'am and Sir, at maraming salamat po ulit sa inyo kasangkayan. Ayun. Okay, huwag kayong maglala kasangkayan kasi may-earn po ng tutorial to, tsaka po mamaya napakita ko po sa inyo yung slow down version tsaka normal speed no mismong dance challenge para po makasabay kayo at mas makapag-practice pa tayo. Okay ba yun? So, paano? Wala lang. Patumpik pa. Let's go! Okay po kasangkayan. First step niya po is ganito. Boom, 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 boom. Yan. Ang tawag po dyan ay happy feet or heel toe. Para po sa akin siguro mas okay po na malaman yung muna yung pundasyon or foundation ng step na yan na tinatawag natin heel toe or happy feet. Pag alam natin yung pinagmula ng isang step, mas maintindihan natin tsaka mas madali natin magagawa kahit paano. Yun. Okay. So yung heel toe or happy feet po, tatandaan nyo lang po yung points niya ay heel tsaka toe. Toe or toes, mga daliri natin sa paa, tsaka tong heel or sakong ba? Pasensya na po. Ayan. Tapos, magpo-form po tayo ng V, yung ganyan, yung regular V, tsaka inverted or pabaliktad na V. Okay? Try po natin siya. Try po muna natin dito sa kanan side. Boom! Ayun. Toe ko sa kaliwa, nakataas. Tapos, sa opposite side sa kanan, nakababa yung heel ko. Yan. Boom! Tapos, pag binaba niyo po siya, makakabuo kayo ng pabaliktad or inverted V. Boom! Yan. Tapos, sa kaliwa naman po tayo. Boom! Yan. Pakita niyo po dito, yung toe natin sa kanan nakataas. Tapos, yung heel natin sa kaliwa nakababa. Tapos, para makabalik tayo sa dating pwesto natin, form tayo ulit ng inverted V. Ganun. Boom! Yan. Tapos, try po natin isa. Sa kanan po ulit. Boom! Yun. Nakataas. Yung toe sa kaliwang side. Tapos, pagbaba yung heel sa kanang side. Okay, so po. Form pa tayo ng baliktad na V. Boom! Tapos, isa pa sa kaliwang side. Boom! Nakataas po yung toe sa kanang side. Tapos, nakababa po yung heel sa kaliwang side. Okay. Yun. So, ulit-ulitin nyo lang po siya. Pag nasanay lang po kayo, diba? Pwede na po kayo mag-single, double. Lalo na sa mga single pa dyan, taas ang kamay. Please po, ayan na po tayo mag-single, double. Ito. Single, double. Yun. Or sa kapila. Single, double. Yun. Yun. Kaya-kaya nyo kasangkayan. Basta practice lang tayo ng practice. Makubuhat lang yan. Tsaka, maniwala lang kayo sa sarili nyo. Diba? Peace bump! Yun. Pero, kapag po hindi nyo pa rin masyadong makuha, meron din po ako ng tutorial ng happy feet. Lalagay ko din po yung link sa end screen or sa dulo ng video na ito mismo. Ayos po. Ayun.
So, proceed na tayo dun sa pinaka-tutorial proper natin. Okay po, simula po tayo sa kanan, ay sa kaliwa. Pasensya na po, hindi pa ako nalanghalian. Inuna ko muna to kasi para, ano niya, basta yun. Para masaya. Side muna tayo. Boom! Yung toe ko sa kanan, nakataas, tapos yung dito ko nakababa. Okay? Tapos, sa kabila naman, isang beses sa kanan, boom! Yung toe ko sa kaliwa, nakataas, yung heel ko sa kanan, nakababa. Tapos, dalawang beses po tayo, or double. Sa kaliwa, 1, 2. Tapos, ganun din po sa kanan, dalawang beses, double, 1, 2. Tapos, isang po ulit sa kaliwa, boom. Tapos sa ulit sa kanan. Boom. Yun. Okay. Ulitin po natin kasamayan. Game. 1, 1, tapos 1, 2, tapos 1, 2, tapos 1, 1. Yun. Isa pa po kasang kaya. Tayo natin ha. 1, 1, tapos 1, 2, tapos 1, 2, tapos 1, 1. Next po nun, iangat po natin yung left leg po natin. Tapos harap tayo sa kaliwang side. Boom. Baba po natin siya. Boom. Baba natin sa likod. Tapos step natin yung kanan. Boom. Tapos step natin sa harap yung kaliwa. Boom. Bale, parang ano po siya, diba? Pagkaangat ng left leg. Boom. Left leg, baba, tapos right, tapos left. Yun, parang ganito siya. Boom, and then, okay. Isa pa po, wait natin ng isang beses sa sangkayan. Boom, baba yung left leg. Boom, tapos kanan, tapos left. Okay, isa pa po. Boom, then, okay, tapos, kasi sangkayan, mabilis po kasi siya. Yun, yun, kaya, dapat kahit paano po, di ba makuha natin siya ng tama. Naks naman! Pagkababa po ng left foot sa harap, iangat po natin or itaas po natin yung kanang binti sa kanan. Boom! Okay? Baba po natin siya, yung kanang binti. Boom! Boom! Pagka ganyan po, pihit na tayo pabalik sa kaliwa ko. Pagka pihit, mabilis lang, ganun nyo po agad yung kanang paa nyo, ganun yung agad. Yan. Okay, tapos ganun agad. Diba? 1, 2. Yan. Girl! Diretsong ganun. Hawak lang kayo dito. Boom! Yan. Okay. Dahil medyo mabilis po siya, lakasin pa po natin kasangkayan. Okay? Pagkatapos po ng heel toe, di ba kanina? Pagkatapos po doon, di ba pihit na tayo sa kaliwa. Pihit na sa kaliwa. Pihit, tapos baba, 1, 2, 3, pihit sa kanan, 1, 2, okay? Tapos, boom, boom, boom. Sa pa po, sa kaya, try natin ha. Okay, pagka-pihit, kaliwa, tapos baba, 1, 2, 3, paas, pasok kanan, kanan, kaliwa, tapos pivot sa kaliwa, boom, boom, boom. Yan, slide siya ng konti. Yun. Tapos, pagka-slide po ng gano'n, ganito naman. Boom, boom. Okay. Yung ganito po, ilabas niyo po yung kanang paa nyo. Tapos, parang ganito yung kaliwang paa. Boom. Yan. Parang maghihiwalay po sila. Boom. Yan. Yung kamay po, pag sinabay, ganito. Boom. Okay. Isa pa po. Boom. Yan. Boom. Tapos, pagka ganun po, boom. Yan. Ito po, kanan, kaliwa to. Kanang binte. Okay, ganyan. Okay, isa pa po kasangkayan. Boom, boom. Isa pa, ito natin. Boom, boom. Yan, okay. Medyo mabilis din po siya kasangkayan na, kaya dapat, meron tayong presence of mind. Nakanang! Pagka ganun po, kick naman natin siya na ganito. Bali ganito po. Boom. Boom. Taas. Para kung magawa natin yan, diba? Galing po sa ganito, kick nyo lang yung kanang paa.
kick habang lumalabas yung kaliwang paa sa likod. Boom, boom. Lalabas na siya. Ayan na. Tumulog na. Sorry. Tapos, kick nyo naman po yung kaliwang paa. Boom. Tapos, pagkabalik na po dito, boom, boom, tataas to. Okay? Doon po. Balikin po natin na. 1, 2, 3, 4, taas. Isa pa. 1, 2, 3, 4, taas. Balik pagka-4 po, ng kaliwang paa, taas na to. Yung kanang dito. Okay. Tapos po, mabilis din po yun. Pagka ganun po, balik pang-brelo lang po siya. Boom. Parang ganito. 1, 2, 3. Or ganyan. Okay? Ilabas natin siya yung kanan. Nakaganyan po, nakaganyan. Boom. Tapos yung kaliwa. Boom. Tapos balik yung kanan. Tapos taas ng konti. Balik na ito po yung pagkataas. Yan. Okay? Isa pa po. Diba nakaganyan na siya. Nagbrelo kayo. Tapos yung kamay po. 1, 2, or parang ganito na siya. 1, 2, 3. Boom. Yan. Isa pa. Diba nakataas na po yung kanang BP natin. 1, 2, 3. Boom. Yan. Okay. Dito po siya. 2, 2, 2. Boom. Taas po siya. Yun. Okay. Ngayon, i-connect po natin yung last step na yun dun sa kick ng konti. Okay? Kasi mabilis po siya. Yun. Okay. Pero kaya, makasakay. Fish bump! Okay, game. Kick tayo. Kick sa kanan, likod, kaliwa, sa likod. Tapos, kick sa kaliwa. Tapos, punta dito, taas. Okay, tapos 1, tapos 2, tapos 3, tapos taas. Okay, isa pa. Kick, kick, taas. Dum, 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 boom. Yun. Sa papawas ko kaya. Kick, kick, taas, dum, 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 boom. Pagkataas, baba yung kaliwang binte, tapos slide ng konti. Okay, ganyan. Kanang kamay. Tapos, kick natin yung kanang paa. Kick, tapos boom. Yan. Para kay MJ, di ba? Yung kay Michael Jackson. Ay, Jackson. Kay Michael Jackson po, ayun. Okay? Isa pa, di ba? Nakaganon. Taas, baba, slide ng konti, tapos kick. Yan. Good job! Yan. Awesome! Okay po, parang tama siya, no? Dami sinasabi. Bali, ganito po siya yung pagkaganon. Pick, tapos tapik sa tuhod. Ganun lang po siya. Boom, boom. Yan. Bali, di ba, ganito po siya. Ibababa nyo lang po yung kanang paa nyo, mula dito. Tapos i-slide nyo lang nang medyo nakaganto po yung pompa. Hindi po siya nakagano na. Hirap naman. These nuts! So, pagka ganun po, medyo nakaganon, slide nyo lang siya, papunta sa kanan. Okay, slide. Tapos, ganun din po. Tapos yung kamay po niya, isasabay nyo siya. Diba? Boom. Tapos, slide nyo pa kanan, diba? Yung kamay niya, boom. Yan. Sa kaliwa po sa kanan, ganun din po. Baba, slide nyo lang siya pabalik sa kaliwa. Nakaganto din po siya. Boom. Okay? Yung kamay po niya, same lang sa kanina. Gaganin nyo lang siya. So, boom. Yan. Diba? Okay, ulitin po natin yung huling step. Tapik sa kanan paa. Tapik sa tuhod. Tapos, slide sa kanan. Slide sa kaliwa. One more times. Okay. May pa po kasabayan. Ulit. Tapik sa kanan paa. Tapik sa tuhod. Tapos slide sa kanan. Slide. Okay. Tapos slide sa kaliwa. Yun na po siya kasabayan. Tapos, kapag gusto nyo po na i-add pa yung muli na yung beat na ito po yung ginawa ni LODS Rey Baylon. Ganito lang po kayo, di ba? Yung paa nyo po, kumarito lang. Kanan, kaliwa, kanan, kaliwa. Tapos yung kamay po, cross, boom, tapos
Tapos, ganyan na po kayo. Boom, boom. Yan, ganyan na siya. Tapos sa pa, cross, boom, tap, clap, boom, boom. No. Diba? Kababa ka sa karan, makuha yan. Diba? Kapit lang, kapit. Positive lang, positive. Okay. This time po kasangkayan, papakita ko po sa inyo yung slow down version. Tapos, punon, yung normal speed po niya. Okay po kasangkayan? Magustuhan nyo yung simple tutorial ko, basta practice lang po kayo. Alam ko pumakuhan nito kasi unang-una po, syempre, hindi naman po na dito sa tutorial na to kung hindi kayo mahilig sumayaw, kung hindi kayo interesado sumayaw, diba? So, yun nga, practice lang because it's gonna make us better. Yeah! Girl! Kaya sinubukan ko po talagang pag-aralan ng officially. Paborito ko na po ito since high school yun. Kasi diba yung original po niya yung parang pwede ka mag-emote, mag-selfie dyan, umiyak, joke lang. Pero mas gusto ko po yung ano niya yung remix yun, yung kay Tamira featuring Talib Kwali. Ay, kabisado! Aks naman! Yun. Maganda po talaga siya, lalo na yung diba yan na naman siya na nakapasarap naman. Ayun. So, paano po kasangkayan? Maraming salamat po sa kanal na tutorial ko, tsaka yun, huwag niyo pong kalimutan ulit na mag-like, subscribe, comment, and share for more para po mas ganahan pa tayo sa susunod nating mga tutorial. Yun. Keep on dancing mga trops. Yun, yakang-yakang yan. Okay? Keep safe po lagi. God bless and peace and love. We love you all. Maraming salamat po ulit. Again, it's Yan po. Signing off. Guys, sana magkita-kitsin tayo sa TikTok. Ilalagay ko din po yung dance cover nito dun sa TikTok ko. Ayan yung @27 Yankers. Ayan sa TikTok. Yes, Konyo Slang.